Hello guys, good morning. Dito ako ngayon sa Maguino Street, corner Matalino Street. Meron lang akong gustong kausapin dito guys. Sama naming tricycle driver. Humahanga ako nitong tao na to kasi ipapakita ko na lang sa inyo para kayo na yung panonood. Ano? So guys ha. Morning guys. Hello. Ito yung mga pila namin guys oh. Yan. Pila na ba guys? Yan ang pila namin. Okay guys. Buti nandito yung kasamahan ko na tricycle driver na humanga ako sa itong tao na to kasi sa kabila ng kanyang kapansanan guys. Ayan siya guys oh. Yung dalawa nakikita nyo, dalawa. Yan kumaway. Yan ang kumaway. Kayong isang kumaway naman guys ay kasama din namin yung tricycle driver. Ngunit mas humanga ako nitong isa. Ito guys, yun ang pinapakita ko sa inyo. Greg, kumusta Greg? Okay, nagtiis sa hirap. Bakit namin ito baba? Mamaya, para papaliwanag ko sa inyo guys. Kaya nasasabi ko sa iyo na humanga ako nitong kaibigan kong si Greg kasi sa kabila ng kanyang kapansanan guys, nagawa niya ng paraan para mai-survive yung kanyang sarili na hindi na siya umasa sa kanyang mga kamag-anak or kapatid. Ayan guys oh. Tricycle driver siya guys. Ito yung Pakita mo yung kamay mo. ito yung tricycle niya guys. Ayan oh. Pakita mo yung kamay mo. Suntok mo ba? Suntok. Yan. Saka guys, yung niya, kaya na sabi ko na humanga ko sa kanya dahil sa kanyang kalagayan. Ayan guys oh. Ayan. Ayan. Ayan guys. Pero kaya niyang magmaneho ng tricycle guys. Yan yung trabaho niya. Diba? Naging professional pa rin siya guys kasi may lisensya siya. Kaya kaya niya magmaneho. Yan. Yan. Okay, kita niyo ba niya guys, di ba? Kaya sa kabila ng kanyang kapansanan, nagawa niyang magkaroon ng sariling hanap buhay guys. Yan. Greg, may interview lang kita. Sa mga pagbibiyahe mo araw-araw, di ka ba nakakaramdam ng hirap, ganun? Hirap. Ha? Hirap. Oo. Maramdam mo ba? Siyempre, hindi natin maiwasan. Mayroong matatabang paghayro, malalaking paghayro. Hindi ka ba mahirapan na magmamaniho? Kakayanin na lang. Kaya wala, yan ang hanap buhay. Bukod dyan, ano pa bang Pakita mo yung paa. nahirapan ka? Bukod doon. May tanong ko lang, mayroon ka bang pamilya? Ganun, may asawa, ganun. Mayroon akong pamilya, kaso lang wala na. Naghiwalay kayo? Wala na. Wala naman kayong anak? Mayroon. Mayroon. Ayan guys, may anak pa daw siya guys. Saan ngayon yung bata? Probinsya. Inuwi na siya sa probinsya guys, yung anak niya. Ang anak na, ikaw ka na naman dyan. Ayan. Kaya pinagmamalaki ko tong taong to kasi nga, nakikita nyo naman sa kabila ng kanyang kapansanan guys, hindi na siya hingi ng tulong sa mga kamag-anak niya, kundi bugkos siya yung naghanap ng paraan para masuportahan niya yung pangangailangan niya sa kanyang sarili. Pero pag dito, Greg, nangupahan ka ng bahay, gano'n? Nakatira lang ako sa operator ko. Nakatira siya doon siya guys sa operator, yung may-ari ng minamaneho niyang tricycle. Saka napapasalamat din ako sa operator niya dahil nga guys ay sa kabila ng kanyang kapansanan may tiwala sa kanya yung operator, yung may-ari ng tricycle para ibibiyahe niya. Ngayon guys, papakita ko naman sa inyo kung kaya man niya talaga magmaneho. Ito guys, mawawala muna sandali at babalik ako. Ayan guys, yan na siya, parating na siya dito guys, para makita nyo na kaya niya magmaneho guys ng tricycle sa kabila ng kanyang kapansanan. Yan guys, ayan na siya. Ayan siya guys oh. Ano mo yung paa? Hi! Yung paa ba? Tutukan mo yung paa? Galing Ayan guys, yung kapansanan niya, pero kaya niya magmaneho. Yan. Okay, ulit pa. Yan, okay. Okay, balik. Alright guys,
Nakita nyo naman yung binidyohan ko sa kanya. Kayang-kaya niya talaga magmaneho, guys. Okay. Ayan. Di ba? Malinaw, guys, di ba? Kitang-kita, oh. Ngayon, Greg, okay ka naman sa kalagayan mong ganyan na mayroon ka ng hanap buhay, ganun. Hindi ka na mangingi sa mga kapatid mo, mga kamag-anak mo. Ano pa bang gusto mong kailangan sa sarili mo? Gusto ko magkaroon ng sariling tricycle. Yun. Okay, narinig nyo guys. Pangarap niya guys na magkaroon siya ng sariling tricycle para naman sa kanyang sarili. At saka kung magkaroon naman siya ng panibagong pamilya. Kasi nga guys, mayroon na siyang inakasama dati. Tapos naghiwalay sila. Kaya pangarap niya talaga guys na magkaroon siya ng sariling hanap buhay. Kasi itong motor na to guys, nakita nyo, nakikipandri lang siya nito guys. Nakilabas lang siya. Kaya nga rin ako sa operator niya kasi nga sa kabila ng kanyang kalagayan, pinagkatiwalaan pa rin siya guys, diba? Kaya humahanga din ako sa operator niya. Okay. Alright guys, nakausap na natin ang masinsira ng aking kaibigan na si Greggy. Pangalan mo totoo kaya? Grege. Greggy lang? Gamayon. Ang pangalan niya guys, Greggy Gamayon. Yun ang apelyido niya, Gamayon. Yan guys, oh, yan siya. Yan. Kaya yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, mag-like na kayo, mag-subscribe para masubaybayan pa ninyo yung mga i-upload ko pang mga videos. Tungkol naman kay Greggy, ito isasama ko na to sa aking bawat videos para masubaybayan nyo rin yung kanyang kalagayan. At yung ay papakita ko pa, may share ko pa sa inyo yung kanyang magagawa, kaya pa niyang ibang gawin guys. Pero sa totoo, magaling dito mag-basketball. Pakita mo yung kaway ka, Greg. Okay. Hello. Yan, dalawa. Yung makikita talaga sa yan guys, oh. Yan. Okay. Salamat guys. Sana kung mayroon kayong may tutulong kay Greg, mag-like na lang kayo sa baba, mag-subscribe at mag-comment na rin. Maraming salamat guys. Salamat. Okay, bye-bye.